Hi guys, good morning. Meron po kami ipapakita sa inyo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara! Wow guys, ang ganda. Ang dami. Oh, wow. Ayan siya guys. Wala kaming view deck ngayon. Kasalukuyang ginagawa pa lang. Hindi mo si camera girl. Sige, para-paraan. Akitin ko to guys. Sige naman siguro no. Mas marami siya ngayon guys kaysa yun nung nakaraan. Nakatuwa. Ang ganda niya ng tignan. A few moments later. Ayan guys, nakaurahan si Dragon Fruit Lady. Di ba ang gagandang binibini? Yeah. Mga dalagang Pilipina. Meron na mga single ladies. Yun yung isa. Tayo ng yan. Mga nakaurahan sila dahil. Ewan ko anong ganap. Much later. Kain tayo guys. Kain po. Kape po. Ma, anong ulam ma? Talong po. Masarap ang talong guys na pinirito. Hindi pa ako tapos mag-pictorial. Kain muna ako. Taste ganda. Sarap ng ulam namin, no? From California. From Babuyan Pilipinas. Island. Sa gilid ng Babuyan. From Camarin. 1 hour later. Pagkatapos namin mag-aura-aura guys sa dragon fruit, mag-aararo naman kami. Guys, ayun na si Alex, nag-aararo na. Anuhin natin ito, tignan natin. Buluhin natin. Para hindi magtambak yung tubig dito sa dragon fruit. Nagbaba na nga siya
Ayan guys, pinaararo namin tong gitna para tumas itong ano dito sa may tanim na dragon fruit para hindi nalalagyan ng tubig pag umuulan, natatambakan. Patataasin namin siya para dito ang daan ng tubig sa gitna. Sarap guys, umuulan. Sarap mag-work pag ganitong umuulan. Hindi kami pwede ni Gigi gawa ng kami may mga dalaw. May mga bisita kami. Ganito kay ate. Okay na yun. Okay na ba yun, sir? Okay na yung demo. Ako na, sir. Kaya naman sa'yo, sir. Mag-araro ka na doon. Sarap mo si Gigi. Kapakita hindi lang, sir. Wala mang makuha yan pala mo dahil. Hindi pang malapad na po. Sabi kasi ni mama, huwag na yung pala po. Guys, ang lulusog na ng aming sitaw. Oh. Ilang buwan na lang yan, mapapakinabangan na namin siya. Pasensya na kayo guys sa aura-aura namin kanina ha. Pagbigyan nyo na kami. Feel na feel nila. Nag-dress guys. Habang umuulan. Dress-dressan lang ang peg. Ano? Nagapala na nga. Nagpanapan. Si Ate Joan guys, sa June 15 pa ang uwi niya. Kaya mga ilang episode niya siya hindi mapapanood. Sa mga naghahanap sa kanya, abang-abang na lang kayo. Andito naman sa Ate Gretchen at si Ate Aisa, pagtiyagaan nyo na lang. Maganda naman kami. Makita niyo sa amin. Kabigat.
Uy, sandali. Nagakyat na. Lakati. Napakasaka na yung karindi doon. Wala ta! Sige, how, go. Bante. Yung paa mo dyan sa loob, baka smilo ko. La, nagrap na. Ano ba talaga mga sis? Pagod guys. Si Gigi, ayun na si Gigi. Nakayo na siya. Nakadalawang ano pa lang kayo. Hindi pa kayo tapos. Malayo like pang sasadsa rin. Ayun na muna guys. Siguro guys, marami nagtatanong bakit yung mga trabaho ng lalaki ginagawa namin. Guys, nasanay na kami ng mga bata kami. Bali si Papa lang kasi lagi ang ano, pag isa sa bukid, wala siyang katulong. Tinutulungan namin siya dati. Kaya nasanay na kami. Mahirap pa po yung ginagawa namin before. Lalo na pagpaani ay talagang bonggang-bongga. Kaya laki talaga kami sa bukid. Dati guys, sa ano, sa Manila po kami nag-work na Aisa. Kami tatlo lang nila camera girl. Magkakasama dati ng ano, ng bahay. Nauna lang bari si Ping umuwi dito kasi nga nagkakasakit na si Mama. Wala mag-aalaga kaya nag-resign na din siya. So nag-stay siya dito ng ilang taon, Peng? 3 years. 3 years na. Then, nagkaroon ng pandemic, si Aisa, nawalan ng work. So, umuwi. Umuwi na rin siya ulit. Dito. Then ako, nag-resign na rin. Ayan, nagpala-pala na lang. So, nagpapala ng lupa. Tara dati naka-aircon. Okay lang, masaya naman ako sa ginagawa. Lalo na yung pinuntahan natin kahapon, ang sarap lang sa pakiramdam na makatulong sa ano, sa kapwa. Si Gigi guys, ano rin siya, nag-work dito sa Bulacan. Karoon ng pandemic, umuwi na rin dito. Kasi doon, hindi sila nakakalabas. Eh dito, malaya sila. Yes. Talagang nung pandemic, doon mo maisip na mas masaya sa probinsya. Kung di pa nagka-pandemic, hindi na nagsiuwian. Yung ano guys, yung pandemic, mayroong Magandang naidulot, may magandang pangit. naidulot, mayroon din pangit. Kaya hindi natin talaga natin alam yung kapalaran. Ako nag-resign kasi nga ang pasok namin skeletal lang, 3 times a week. So hindi ka mabubuhay sa ganung pasok. Tapos nagarin to. Kahit sa pagkain mo pa. Oh, saan Pamasahe. Kung pa yung ano mo, sahod mo, di ba? Sabi ko, uwi na lang din ako kasi dito, di hirap sa ano, pagkain.
Pitas-pitas ka Ka lang lang dyan. dyan sa bakuran mo, may ulam ka na. Kaysa doon lahat bili. Ultimo dahon ng malunggay, bilhin mo. Alala ko ng pandemic. Siyempre kalit-lit yung bahay namin ni ate. Punta siya ng sala, punta ako kwarto. Punta siyang kwarto, punta rin ako sala. Gabalitan lang eh. Shoutout po kay Sir Alex and Ma'am Dang Dipante. Hello po. Thank you po sa panunood. God bless. Ikaw naman, palit-palit. Kadikit sa pala eh, kahirap maliit pa yung pala. Nag-wear kaya mo pa. Ang paa ng magsasaka. Oh. Paang magsasaka yan. Proud to be. Sa yung drone natin, di natin nagamit. Drone. Ha? Ah, kinulayan niya? Kinulayan niya? Kaya pala nasa taas lang eh. Pero pag nagbunga naman to guys, so itong aming sitaw, sulit po. Ang dami nito guys. Maglalako kami sa guys, sa Monticlaro. Abangan nyo guys. Saka yung aming okra. Araw-araw yun tay. Ibang kapitbahay naman. Pati talbos ng kamote, malunggay. Pati saluyot tayo ng piraso nakatanim. Alis sa amin. Basta may tanim ka lang sa bakuran, okay na. Atong ano po. Gawa ka dito sa gulay. Para sa Maynila eh, hindi ka makagulay. Kalma ha, puro lang papagamo. Dito, 10 piso. 2 piraso, 3 piraso. Kapayat ng pagkatali eh. Parang garden na yan ah. Malapit na tayo. Malapit na sa Kaya, ang pinakaya kong gulay, yung ito, alugbati. alokbate, madulas. Hindi siya bet. Bakit bet ka ba niya? Yung palang natatapos namin, mukhang abutin kami ng siyam-siyam Guys, nito. ang pinakapaborito niyong gulay. Pinakapaborito nilang gulay, pang pakbet, lahat ng halo sa pakbet. Oh, ayan guys. Tapos na namin tong dalawang hilera. May madadaanan ng tubig. Dito na kami sa pangatlo. Yung pala guys, naputol na. Lahat na lang sumusuko. Naputol na ang pala, day. Gusto niya pang lumaban pero wala na talaga. Sumuko na. Much, much, much later.
Ayan guys, natapos na namin tong pangatlo. Magmimerenda muna tayo magkape-kape muna tayo. Okay? Ulam. Kuha kami ng pang-ulam, naubos na yung karne namin. Ito kami ulam guys. Naubos na agad yung karne. Magpipirito tayo ng isda. Ito ilagay. Mag-ano yan ate? Ha? Ayun o, kadami. Kadami, kalaki! Kalaki. Aro. Hoy, lumaki rin kunti. Ang pupula na. Guys, 5 months na to guys. Na yun, hindi siya lumaki. Maliit po kasi yung aming Puro drawing yung fish pond naming malaki eh. ay, burit. Naglaki rin no, ito kalaki. Isang ano pa lang yan. Medyo na na rin isang ganito. Patinikan ka na rin dyan. Balik yung masyadong maliit. O diba? Balik yung malaki. Kahit pa Yung anak paano, yun eh. nakakaraos-raos yung maliit naming fish pond. Isa pa. Dito na lang pala kayo nagbaniit ng na. Di pa kayo na bagod. Hindi, balik nyo lang. Pagsimintihan natin. Ayun o. Wala pa 5 minuto. Ganyan na kadami. Balik mo yan, maliit mo. Pag ganyan lang ikot ako na. Ah, Ako na. Bubuhin natin ba? saan ba? Pagano? Pag ganun na ikot natin. Gaangat kasi yung taas. Ito. Ikaw mag-ikot pa ganon. Ano na, bilis na. Kadami, gaangat mo kasi. Wow! Kadami na. Gaangat mo kasi ang yan. Bukas pala. May butas tong ano mo. Tara! Wow! Guys, matitinik na kami dito. Pinapa to. Ay, hinapa. Pangangapa. Siguro naglaki na rin siya, te, no? Isang ulit pa. Tagal lumaki eh. Pero 5 months na na-isip. November. Okay na yan. Sabi na tuloy. Susunod ulit. Baka sakaling tilapyang. Isa pang ganun. Kulang kaya Pang bang to, to, pang prito? pangatlo, tsaka prito. Isa pa daw. Kayo naman. Ikaw naman natin, dali. Pwede si Dede. Tayo sa magsimula si Dede. Ilang kilong pa. Nagkakaroon siguro si Manny. Tandaan na kayo ha, yung mga kawayan dyan. Ayun, nagatalunan. Wow. Okay, linis. And guys, linisan na ang tilapia. Fresh na fresh. Yes! Sabi maghuli kayo ng tilapia ko. Yan ang maganda. Galit na si Master Dragon, guys. Hindi naman galaki. Pwede na natin. Matay mo lang. Ayun o. Buntik man. Oh, huli ko pa daw. Kakampi daw ng huli nyo. Naglaki na rin pa, no? Isang taon pa siguro yan. Baka doble na yan. Doble na yung laki na. Much later. Yan guys, ngayon po magsha-shoutout na po kami guys. Pasensya na po at medyo na-delay po ang aming pag-shoutout at medyo naging busy. Yan, belated happy birthday po kina Anthony J, kay Kent Daniel, kay
Hansel K. from Sablayan Occidental, Mindoro. Kay Halom Ninyo, kay Arlene Lamarca. Ang pagbati ay mula kay Sister Marisa from Illinois, USA. Kay Menchi at Mark Craven from Edmonton, Canada. Kay Ophel Lilagan, kay Elvira M. Peroche, kay Ma'am Rosalinda Mosca from lokal ng Tulay, Lipa City. Kay Marvin Ormita from Bangar, La Union. Kay Cecil Manungsong from Puerto Galera. Yan, belated happy birthday po sa inyo. Happy birthday po. At advance happy birthday rin po kina Sir Freddy Ramos Cruz from Quezon City, kay Donalyn de Guzman, kay Resty Abaya, kay Jelly Antonio Macusi, at kay Verna Montalvo. Thank you po sa panunood. Ingat. Salamat po. Shout out po sa Kabanga Channel. Hello. Hello po. Shoutout po kay Fern Lopez from Riyadh. Hello po, ingat dyan. Shoutout po kay Divino Jordan. Hello po. Shoutout po kay Sir Rosendo Reset Javier from Ilocos Sur. Hello, sir. Hello po. Kay Sir Rex Labrador from Riyadh. Hello. Shoutout po kay Sir Joel Linaw. Shoutout din po sa Miguel family from Manoot, Rizal. Hello po sa mga Kamusta Miguel po dyan. dyan? Kay Joel Lagalag from Doha, Qatar. Shoutout rin po kay Nida and Rolly Mandronio from Olongapo City. Kamusta po? Shoutout din po kay June Flores from Cabaca, North Cotabato. Kamusta po? Hello po. Shoutout po sa Almedra family from Calamba, Laguna. Ingat po dyan. Kamusta po? Shoutout po kay Lola Josie Lising from Project 4, Quezon City. Kamusta po? Shoutout din po sa Jordan family. Hello po. Hello po. Shoutout po sa Borja family at Ablao from Camarines Norte. Hello po sa mga Kamusta taga po? Bicol. Shoutout po kay Hansel Cabo from Pampanga. Kamusta po? Hello po sa mga taga Pampanga. Ingat dyan. Shoutout din po kay Sir Oscar Sardon Jr. Ang pagbati ko ay mula kay Sir Lucas Terdi. Hello po. Kay Sir Norlito Payomo from lokal ng Bitas, Cabanatuan City. Kamusta Hello po? Shoutout po kay Warbin Loreso from Perth, Australia. Kamusta po? Shoutout din po kay Kadog Castro from USA. Hello sir. Kamusta po? Shoutout po kay Jasmine Torrigoso and Joper Hope Torrigoso from Trinidad, Bohol. Kamusta? Mabuhol ka ba? Hello po sa mga taga Bohol. Paborito ko to guys, taga Bohol. Shoutout po kay Mr. and Mrs. Emil Solima from Denmark. Kamusta po dyan? Shoutout po kay na JL Trinidad at Joseph De Guzman. Hello. Hello po. Shoutout po kay Jansky Borromeo from Western Jeddah. Hello po. Kamusta po? Shoutout po sa YouTube channel ni Inday Ed's Vlog. Shoutout din po kay Rolly Madronio from Olongapo City. Hello po. Kamusta po? Kay Caramil Villaros from lokal of Xinjiang, Taiwan. Kamusta po dyan? Anong sa inyo? Taiwaneer. Hindi Korea. Korea pala. Anyong! Shoutout po kay Rex Labrador from KSA. Shoutout po kay Luz Valerio from Tracy, California, USA. Hello po. Kamusta Sa mga po? taga-USA. Sa The One Man Team, Caliboy JR from Salong Beach, California. Hello po. Kamusta po? Ingat. Shoutout po kay Giovanni Paulino from Taguig. Kamusta po dyan? Shoutout din po kay Samuel David from Taguig. Hello po. Kay Sir Francis Ginto from New Zealand. Hello po. Shoutout rin po sa JJS Engineering Services from Cagayan de Oro. Kamusta po dyan? Shoutout din po kay Said Calvi from Zamboanga City. Hello po. Kay Ma'am Janelle Grace at kay Sir John Louie
Argalion from Madrid, Spain. Hello po. Ingat Kamusta ka. po? Shoutout rin po kay Bobby Montalvo. Kamusta po dyan? Shoutout po kay Marie and Amar Lopez from Las Vegas. At kay Elizabeth Villamarso from lokal ng Templo Central. Kamusta po dyan, mga kapatid? Mga ka-choir niya po dyan. Kamusta Hello po? Kay Sir Jopet Bauyon from Vienna, Austria. Hello po. Hello po. Hello Kamusta Sir po? Elmer. Ingat. Shoutout po po kay Sir David Malabanan. Kamusta Hello po dyan? po. Ingat. Salamat po sa panonood. Yan. Bye. Hanggang dito na lang guys ang aming shoutout sa mga hindi po namin na shoutout ngayon. Meron pa namang susunod. Huwag po magtampo ang hindi ma-shoutout kasi marami pong Ito guys, shoutout. Nakalis. Thank you po. Thank you po sa pagsuporta sa aming YouTube channel. Good night!